Isang magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ating tatalakayin ang tungkol sa epekto ng mga patakarang kolonyal na ipinatupad ng Espanya sa bansa. Sa araling ito, matutunan mo ang most essential learning competency o MELC na nasusuri ang epekto ng mga patakarang kolonyal na ipinatupad ng Espanya sa bansa. Handa ka na bang matuto? Pero bago tayo dumako sa ating talakayan, subukan mo muna ang sagutan ang paunang pagsusulit upang malaman kung gaano na kalawak ang iyong kaalaman sa aralin na ito. Panoto, suruying mabuti ang bawat pahayag. Isulat ang A kung tumatalakay sa epekto ng Real Sociedad ekonomika de los Amigos del Pais. B kung monopolyo sa tabako at isolat ang titiksi kung ipikto ng Real Kumpanya di Filipinas. Una, mahigpit na kompetisyon ng mga produktong agrikultural ng mga Pilipino sa India at China. Pangalawa, Humina ang kalakalang panlabas dahil sa pagbubukas ng daungan ng Maynila noong 1789. Pangatlo, nagkulang sila sa pagkain dahil hindi makapagsaka ng palay. Pangapat, Maigting na pagtutol ng konsulado sa samahan at kawalan ng pundo para sa pagangkat ng makinarya at pasahod sa mga tekniko. At panglima, illegal na pagtatanim ng tabako at kakulangan ng pasilidad at pasahod sa mga tauhan. Nahirapan ka ba? Huwag kang mag-alala kung mababa ang iyong nakuhang marka sapagkat ito ay paunang pagsusulit pa lamang. Tiyak na sa mga susunod na gawain ay makakuha ka ng mas mataas na score. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Natatandaan mo pa ba yon? Sige nga, Subukan mo namang sagutan ang mga inhanda kong gawain tungkol sa napag-aralan mo noong nakaraang aralin. Panoto, tukuyin at bilugan ang salitang binibigyang kahulugan sa mga sumusunod na pangungusap. Una, ang bulita o bras piyas ay ang tikit na nagbibigay karapatan sa mga mga ngalakal na makilahok sa kalakalang galyon. Halawa, ang bandala bulita ay ang patakaran ng sapilitang pagbili ng pamahalaan ng ani ng mga magsasaka sa mababang halaga. Pangatlo, ang falya Tributo ay uri ng buwis noong panahon ng kolonyalismong Espanyol na binabayaran sa pamamagitan ng salapi o katumbas na halaga nito sa produkto. pang ang galyon tramvia ay sasakyang pandagat na ginagamit ng pamalang Espanyol upang makipagkalakalan. Panglima, ang merkantilismo, kalakalang galyon ay tinatawag ding kalakalang Maynila, Acapulco. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Magaling! Ngayong araw ay kukwento ko sa iyo ang iba't ibang programang pang ekonomiya na ipinatupad ni Jose Vasco E. Vargas sa bansa. Ano kaya ang naging epekto ng mga ito? Programang pang ekonomiya sa panahon ni Jose Vasco. Dumating sa Pilipinas si Gobernador General Jose Vasco E. Vargas noong Hulyo 1778. Naging kilala siyang pinunong Espanyol sa Pilipinas dahil sa mga ipinatupad niyang mga reformang pang-ekonomiya. Ang mga programa at patakarang ekonomikong ito ay nagpanumbalik sa sigla ng ekonomiya ng kolonya. Sa kabilang dako, nagdulot din ito ng hindi magandang epekto sa kabuhayan ng maraming Pilipino tatlo sa mga programang ekonomiko ng Pilipinas sa panahon ni Basco ay ang Real Sociedad Economica de los Amigos del País, Monopolyo ng Tabako at Real Kompanya de Filipinas. Real Sociedad Economica de los Amigos del País Noong 1781, itinatag ang Real Sociedad Economica de los Amigos del País o Royal Economic Society of the Country bilang samahan na kinabibilangan ng mga negosyante at profesional na naglalayong pataasin ang produksyon sa agrikultura, industriya at mapasigla ang kalakalan ng bansa. Ipinagkaloob din sa samang ito ang itinakdang pundo upang tususan ang kanilang paglahok sa kalakalang galyon Pinangunahan ng samahan ang sumusunod na proyekto Pagtatanim ng mabagong halaman tulad ng bulak, indigo at mga pampalasa Pag-aangkat ng mga kagamitang pansaka mula sa United States Pagkakaloob ng gantipala sa mga taong may bagong imbensyon sa irigasyon at pagsasaka at pagpapatayo ng kauna-unang paralang pang-agrikultura sa bansa. Maraming hakbangin ang nais isakatuparan ng samahang ito upang mapaunlad ang Pilipinas. Ngunit ang ito ay nabigo. Ilan sa mga dahilan nito ay ang maigting na pagtutol ng konsulado sa mga plano ng samahan kawalan ng pundo sa patuloy na pag ng mga makinarya at pasahod sa mga tekniko at mahigpit na kompetisyon ng mga produktong agrikultural ng mga Pilipino sa India at China. Panandaliang natigil ang operasyon ng Real Sociedad noong 1787 hanggang sa tuluyan na itong nagsara sa kalagitnaan ng dekada 1890. Monopolyo sa Tabako Ang monopolyo sa tabako ay niyatag noong ika-unan ng Marso, 1782, tuwirang pinangasiwaan ng pamalaan ang pagtatanim ng tabako. Isinagawa ito sa mga lalawigan ng Cagayan, Ilocos, Nueva Ecija, La Union at Pampanga. Layunin nito na madagdagan ang kita ng pamalaan. Ang aning tabako ng mga magsasaka ay tanging sa pamalaan lamang maipagbibili na may takdang dami at presyo. Ang mga magsasakang hindi makasunod sa patakaran ay pinatawan ng mataas na multa. Ipinangako ng pamalaan ang mabilis na pagbabayad sa mga naaning tabako upang mahikayat ang mga magsasaka sa sapilitang pagbili ng tabako hindi tinupad ng mga Espanyol ang pangakong ito sa mga magsasaka. Tumagal ang pagbabayad sa mga tabako at may mga pagkakataon pang hindi na nabayaran ang mga magsasaka. Kumita ng malaki ang pamalaan sa monopolyo sa tabako, ngunit naghirap naman ang mga magsasaka. Nagkulang sila sa pagkain dahil hindi na sila nakapagsasaka ng palay. Nagmalabis at nandaya ang mga nangangasiwa sa monopolyo. Hindi napigil ang mga panunuhol at pagpupuslit ng mga produktong tabako. Higit pang lumaki ang mga suliraning kinakaharap ng pamalaan sa pagtaguyod ng programa. Ilan dito ay ang illegal na pagtanim at pagbili ng tabako. Kakulangan sa pasilidad at pasahod sa matauhan ng monopolyo at paghina ng kita ng pamalaan mula sa maproduktong tabako. Pagkaraan ng isang daang taon, winakasan ni Gobernador General Fernando Primo de Rivera ang monopolyo ng tabako. Itinatag naman noong 1883 ang La Insular Cigar and Cigarette Factory sa Pangasiwa ni Don Joaquin Santa Maria na naging pangunahing tagapagluwas ng sigarilyo sa Pilipinas patungong US at England. Real Kompanya de Filipinas Itinatag ang Real Kompanya de Filipinas noong Marso 10, 1785 sa panahon ng panunungkulan ni Vasco. Ito ay ayon sa kautusan ni Haring Carlos III hangarin ng kumpanya na paunlarin ang agrikultura at industriya ng kolonya. Nakatuon din ang Real Kumpanya sa pagpapalakas ng kalakalang panlabas ng Pilipinas at Spain. Nagkaroon ng 25 taong pribilehiyo ang kumpanya sa tuwirang pakikipagkalakalan sa ibang Asyanong bansa tulad ng China at India. Pag-angkat ng walang pataw na buwis karapatang itaas ang bandila ng Royal Navy sa lahat ng barko ng kumpanya at ipagbili ang mga kasangkapan mula sa arsenal ng pamahalaan. Ang real kumpanya ay mahigpit na tinutulan ng mga mga ngalakal dahil sa tuwirang kompetisyon nito sa kalakalang galyon. Ngunit ipinagtanggol ito ni Gobernador General Rafael Maria de Aguilar sa kanyang ulat sa hari noong 1794. Ayon sa kanya, ang kumpanya ay nagdulot ng kaunlaran sa kondisyon ng Pilipinas. Nang buksan ang daungan ng Maynila noong 1789 para sa pandaigdigang kalakalan, humina ang real kumpanya Idagdag pa rito ang mga suliraning kinaharap ng Hari ng Spain mula sa Revolusyon sa France at sa mga kolonya nito sa South America na nagpahayag ng digmaan para sa kalayaan. Noong 1834 sa kautusan ng Hari ipinahinto ito dahil sa mahinang pangangasiwa at pagkalogi. Ngayong nalaman mo na kung ano ang naging epekto ng iba't ibang patakarang pang-ekonomiya na ipinatupad ng mga Espanyol sa pamuno ni Jose Basco, tiyak na iyong masagutan ang mga gawain na magpapatalas pa sa iyong angking galing. Para sa unang gawain, ayusin ang mga ginulong titik upang matukoy ang inilalarawan ng mga sumusunod na pangusap. Isulat ang tamang titik sapat lang upang mabuo ang salita. Una, Gobernador General na nagpatupad ng mga reformang pang-ekonomiya. Pangalawa, isa sa mga patakarang pang-ekonomiya na naglayong paunlarin ang produksyon ng agrikultura at industriya at mapasigla ang kalakalan ng bansa. pangatlo, kilala ang mga lalawigan ng Ilocos, Nueva Ecija at Marinduque sa pagtatanim ng halamang ito. Pang-apat, layunin ng programang ito ang direktang pakikipagkalakalan sa pagitan ng Pilipinas at Espanya. Panglima, pangunahing hanap buhay ng mga Pilipino sa panahon ni Jose Vasco. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Magaling! Para sa pangalawang gawain, suriin ang mga sumusunod na pahayag. Lagyan ng check ang bilang kung ito ay mabuting epekto ng mga programang pang-ekonomiya ni Jose Vasco at ikis naman kung hindi mabuting epekto una nanumbalik ang sigla ng ekonomiya sa panahon ni Jose Vasco pangalawa nagkulang sa pagkain dahil hindi na nakapagsasaka ng palay ang mga magsasaka pangatlo Nagsara ang Real Kompanya de Filipinas dahil sa hindi magandang pamamalakad. Pang-apat, lumaki ang kita ng pamahalaan. At pang-lima, nabigyan ng 25 taong pribilihiyo sa tuwirang pakikipagkalakalan sa ibang Asyanong bansa. Kumusta? Mataas ba ang nakuha mong score? Mahusay! batid ko na lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan na sa panahon ni Gobernador General Jose Vasco E. Vargas ay nagpatupad ng mga programang pang-ekonomiya. Ito ay ang Real Sociedad Economia de los Amigos del Pais, Monopolio sa Tabako at Real Kompanya de Filipinas. Ang Real Sociedad Economia de los Amigos del Paes, samahang kinabibilangan ng mga negosyante at profesional na naglayong pataasin ang produksyon sa agrikultura at industriya at mapasigla ang kalakalan ng bansa. Ang monopolyo sa tabako, pinangasiwaan ng pamalaan ang pagtatanim ng tabako. Sa pilitang pinagtanim ang mga Pilipino kumita ng malaki ang pamalaan ngunit naghirap ang mga magsasaka. Real Kumpanya de Filipinas Hangarin nito na punlarin ang agrikultura at industriya ng kolonya. Pinalakas ang kalakalang panlabas ng Pilipinas at Spain at nagkaroon ng tuwirang pakikipagkalakalan sa ibang Asyanong bansa tulad ng China at India. Ngayon, maaari mo na rin sagutan ang iba pang bahagi ng module tulad ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at pagninilay. Muli, ito si Maestro Todeo na laging nagsasabi mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.